Hello guys, welcome back to my channel. So in this video, ituturo ko ang isang earning apps na pwede ka nang maglaro, kumikita ka pa. So ito yung first cash out ko. I think nasa centavos lang yan. Pero at least may centavos kaysa wala. Hindi yung sayang lang ang data. So ayan. Then, punta tayo sa settings. So, sa part na to, dito ka gagawa ng account. I-connect mo lang siya kay Google or kay Facebook account mo. Then, start ka na mag-ipon ng coins. Click mo yung play, then, ayan, makikita mo yung mga bin na yan, Bitcoin yan, yan. Then, i-connect mo lang siya hanggang sa yung diamond din hanggang sa bumaba yun. Kaso pa naitalo ako dito. Ang hirap niya pababain. So, please keep on watching. Thank you. So, ayun, nakita nyo na kailan talo talaga ako sa laro ito. Ang hirap niya para sa akin. First time ko ito laruin guys ha. Kita na, halata naman eh. So, ayan, ipon ka lang ng ipon ng coins hanggang sa lumaki yung Bitcoin mo. Then, saka natin siya i-withdraw. Ganyan lang siya. At least guys, nakaka-enjoy. Then, nakaka-challenge din babain yung diamond na yun. Level 4 na ako. And, taray! So, ayun, 6,700 coins na nakuha ko dito. Then, wow, ang laki nung na-add sa points ko sa taas. So, 34,963 coins na yan.
So, ayun. Ayan yung value niya. 0.0000035 BTC. Ayan. So guys, ganun lamang kumita dito at syempre maglaro. Then, bye-bye!